simrang hilin eh. Simrang hilin eh. Morning. Morning sa tanan. Salamat Lord. Nagdasan pag nagsibunak-bunak kagwan. Nakaginawag yapon tarong orasa karong adlaw. Adlawng Bernice Deron. Na ako'y tugbangon sa lungsod. Sa nalaging way kauan, da mahadlok pa ko sa kasada nga dangog. Timing po nga sila sa prami ko ng mga tuog. Muna sila, na sila lakaw ba? Munang muhit sila man ko nila ron. Amaha pa mas bahay. Ang tao naman ko ganiha nga, tagbong ba sila? Tagbong. First time pa rin hindi makasakay sa ilahang sakdanan. Kinalag po importanteng lakaw kay nakoy paliton. Para sa kagalingon kay kaninghang nakoy maintenance pa na matumar pala kaadlaw kay kung ganahan mo tagbang sa lungsod kay agkasa dalagi grabing dagang gantas inline hadlok ko tag magbaklay po ko sa mutod ang pang munihang bubuos ang tiil ano tayo nga laging mo hits na lamang ko matrat ako nila kay masakay ko silang saktanan na konderon Bernice Sabado hapit nagpista sa Santo Niño dia sa Cortis sawang Cortis nila Rudoy Vice Mayor diha kanang asawa diha kaya mo manang sikan kasin man naman ang idang asawa madyo pagpanahon madyo tay lugsong galing kay magtimpo sat sila sa Merinahan ingin nga das niyang aging gabi concert ko nilang manoy sa sawang nice internet net dito sa Cortis galing kay ang panahon wa ni dojog sige po buwan na advance sa pipista na naman diya sa Cortis Santo Niño di Paduan siguro na diya sila natugod lagi si Guan disgrasya na inog kanding niya isa. Matay isa sa kakanding. Gapon ba ko ding nanay nga pasilong daw tumoy sa bahay wa man gi kuan matay na hinuon. Grabe puguan. Pero saan taman lang baha di laman makitan kay na ubos man puro na dahunog. Grabe. Kalibutan way undang uwan nasakta ng undoy yung plami mga hits ko ron tapos gawas naghuwat na ko nilag mo gawas sila naglubong pa rin sa undoy sa kanding kaya namatalik ng kanding ay isa tulad sa tutan sa uwan do kogwan way undang grabing kusugagwan do ko Lord baha na lamdag na nakong kasada kaya nakatang kulas promi kay muhit ko nila tagiwat pa undoy naglubong sa kanding na isa ka namatay ang ganun taon nga mo uwan o inganon ra malamdag na kalibutan kay grabe aling hinduman sakad pag kamatay sa ugangan December 16 hantod karon hapit na naman 40 days o nihang ingahin hupang nakasakas ibabaw tunog anong karong tagbong koslungsod hits ko nila marami ano lang sakdana Agad kay makahits ko. Agad naman makatipid og 50.
Dugang lag patog tambaw. Nay ka mga kaso inyo ni champion. Sakla ko daya. Mawanto Mikado. Lungsod ka? Asan ka? Matandot ibo. Ano ba yung sinsod? Umululo ka lisod-lisod. Sakay ko ha. Mikado! Ano maglilini mo? Ano ba yung ka man? Hindi mo nakadaog ka na ho. Hino bitaw kong tiil. Wala, di man. Manday. Lur. Ay, ignorante. Ito ko mahaw. Ako ito maginan na. Inersin ko nung gold. Kakita ka na to? Wah, magpapalit akong dagatas. Maray dyan giinan mo. Ito nga kaya. Bilog na lamang ko no. Diba? Pa ron. Ang pinaron, mapatulog dito. Lagi na ko. Ang pilar? Nga pa mo ko ng pilar sa musika mo dapat progreso. Ay, nabibigay kay kuhan na. Ay, suba. Usod mo din na. Labanan. Labanan. Medyo mainit na ron. Para malabo. Kuhan na biyapo. Iiwan na biyapo. Magkaltam, nakita na. A few moments later. Ano ba nang hati-hati guwa nga? Nabalik ka mo ka. Tubig na yun. Ay, ito, may. Lagi mo katawan. Lagi mo kayo. Tingnan mo ito. Kenapa itu? Mas kami na, sundo ko ni Rupina. Kaya ba dyan nga na, Flora? Ito, tinood ito. Tinood. Isu-isu pa man doon. Berbran. Ang gandaan. Paano ba ka na naibisita? Baka malipin. Pero doon katawa. Di lagi. Magkakatawa kayo. Kaya ba Liza? Hindi ka ba tingnan manawag sa kalsada? Flor de Gracia, Bainan. No, Na. Ikaw Flor, ikaw Flor. Di na ka sundo. Uwet! Tingnan to, napagka sa sentro. Barrio mo lagi ni Liza. Narating ako. Huwag ka naman. Wala na. Kali may gadong gara siksihag tingog ba? Isa mo diya. Kaya agida si Tinta nakapin. Cinta na. Cinta. Chris na. 83. Tahun Pebrero, yung birthday. Pebrero. Ano lang tayo nabigyan sa inyong kuwan? Ginanay. Ito tayo. Maju dia ke Pablo cake. Uy. Kaya magtagsa na sa inano. Mga magkagsan. Kau tak kita birthday kita nak lagi. Nay, ginanay ko si mga anakan. Lagi nang akuhan lagi na nato. Ako nga, rin siya. Ako nga kayo sa materiya. Magkakamutan sa sila. Ano day? Nondog ka? Nasa nga dyan, nalingaw. Ano si Prami? Nansa? May majubusoy. Ano ba daw? Agad na compute mo ko dari boy. Wala jud mahadot itong kay kada mo. Mura ka na bitaw na bitos Batangas. Tanang yang meras tanang na. Ginay ko si mga anakan aning nay. Nga. Masa ko repeat sa sinyong anniversary. Paano yun? Ito naman nagkapasa na naman. Hagapon di ay nagkarawat gapon sila kunil. Okay sa'yo. Oh, sa matulong. Anniversary kasal mga gitimanan. October 26. Lampas naman mo 50 na eh. Mo lagi ka rin karong October season na eh. Puro tuig. Bilang yung 55. Sige na. Ito eh. Birthday. Ang gusto pa lagi ang mga birthday ko. Ano pasa na daan karon. Ito na mariyaho. Sila na eh. November pa. Bisa, ano yung nihato ko ng babing? Isa mga nidaw. Ano na eh, November pa dyan. October kung papasahan ako ko nihato ng buran. Pwede naman siya. Labos na ito mga. Di ba istigilan mang babing? Ang sirok nga kuan. Sirok nga ID na. Oo, tulong ka kape. Hama pa sirok pa. Sirok bitaw. Zero. Karong nag-meeting, karong video, karong martes. Sa pala na kuat mo. Meeting man.
Ano sa parang kang kuha na siya? Kang pila na Kuha na siya. ka. Tapos siya, gusto ko pa daw. Enero, February, Marso. Tapos siya, Marso. gusto ba kalit? April, Mayo, Hunyo. Wala tagtulong ka buwan mo pa sa nakadaan. Sa kanay? Di wato na ko. Mag-upload mo ko ila kuan, kisunit. Saka na pag ibabaw lagi karon kay mamalinig kanang mabigas yung kadahapon. Ngadji ako magditoy kadahi kay kada adto na koy mao nag-abot mag-asikaso ko og kanihapon gabit na ha magdungag hindi ginagmay sa bahay kay maligid tigwag laki ra sa mga bilin nga sugi na pug ko sag siguan bintha karon kay yung kaniag pakadyo mo dakdak malindahaw ra hagwan tayo taong kung saka taman yung kapotidis. A few moments later. Senior Diyos ko, naginusuna ko sa akong mga salanatanan. Kung nasaad na ako, nga dili na makasala pag-usap, o Diyos ko, kaluyan mo kami, pag-atubang na mo kanimo. Kung dunggon mo ang among pag-ampo o pangamuyo kanimo, kaya ron ang kalagman ng pasangputon mo